Lahat ng utot mabaho. Hindi, may iba walang amoy. Bakit sa'yo? Nagreklamo ba ako? Napakabaho ng utot mo, may impurnan? Nagreklamo ba ako? Eh, hindi lang importanl, kaya ganun kabaho yung utot mo. Paano amoy? Basta, hindi ko nga maintindihan. Tay utut na, tay utut na, makay gaput panagsina, kas may sanga agasawa, jak maibturan bangsit nga, nalangab ko, nalangab ko, natiritil tuy agung ko, di imuto ti bakit ko, kasla nagsipnget lubong ko. What should I do, Rafi Tulfo? Solusyon ang parikot ko, isin ako ni bakit ko, sakbay mabugsat ang esko. Maasika, maasika, awan bang laban kukin ka, tautot mo nagpayduma, kas la bomba atomika. What should I do, Rafi Tulfo? Hustisya laeng kidaw ko, mataya ko na walaban ko, chay deadly weapon ni bakit ko. Maasika, maasika, awan pang laban kukin ka, tautut mo nagpayduma, arig na tangke di gyera, arig na tangki